Good morning guys! Samahan nyo ako ngayon, babiyahe tayo. Gamit natin ng 2015 Mitsubishi Mirage automatic. Tingnan natin yung fuel consumption niya. From dito sa QC hanggang Clark, meron to roughly around mga pagdating natin doon, kakaroon tayo ng tatlong meeting at isang ocular. Tara, road trip tayo. So, ngayon biyahe tayo sa Clark. Tayo ngayon sa Balagtas. Currently on fuel consumption. Stop over muna tayo sandali. Gutom na ako eh. Guys, dito tayo ngayon sa may Dao Toll Gate mag-exit. Ang current reading natin is 5.1. Meron din naman to na exit sa sa STX. Pero mas kabisado ko kasi kung dito ako dadaan. Wala naman siyang ganong traffic. At the same time, makakatipid pa ako sa toll fee. Kunti lang naman, pero at least nakatipid ka kahit konti. Ngayon, papasok na tayo ng Clark. Expect natin na medyo tataas yung fuel consumption. Kasi stop and go eh. Pero hindi naman ganun kalaki. Inside Clark, medyo tumaas na. Muna natin pupuntahan, PhilXL. Dito na tayo sa business center ng PhilXL. Guys, tapos na tayo sa PhilXL. Papunta na tayo ngayon sa PhilInvest Mimosa. Yun na meeting natin. 5.3. Yun yan. Pabas na pabas. Mimosa. Tayo na ginagawang building dito. Negosyo. Ayan ah. Naman tayo ngayon sa PhilInvest Mimosa. Alam nyo guys, napakalinis talaga dito. Walang traffic, disiplinado yung mga motorista, maluluwag yung kalsada. No wonder ito yung magiging next na CBD ng North. Meron tong airport, mga hotels, BPO companies, meron na rin dito. May hospital, may casino, may amusement park, tsaka luwag ng area na to. Ocular tayo ngayon sa Aqua Planet. Let's go.
Tapos na yung ocular guys. Ngayon, daan muna tayo sandali sa mga in-laws ko. Current reading natin 5.7 dahil yung stop and go din yung biyahe. Pero okay lang, hindi naman siya gaanong ka-traffic. Pagka mga stop and go, ibig sabihin yung mga traffic lights lang yun. Bibisita muna kami sa bahay ng in-laws ko para makapagpahinga na rin konti bago bumiyahe ng QC. Ito nangyari. Nagpasabay ng donation yung binan ko para dalhin somewhere in QC. So, yung load ng sasakyan, siyempre, nadagdagan. Okay lang kasi for donation naman to. And at the same time, hindi ko din in-expect na magkakasya yung mga goods na to. Kasi maliit lang yung sasakyan eh. 13 examiner. Ay, si channel to yan. Channel 7 nata, scout na rin. Pero karamihan yun. So ngayon guys, pauwi na tayo ng QC. Dadaan muna tayo sandali ng examiner para ibaba natin yung mga donation para doon sa Sagip Ka Pamilya. Medyo malayo pa tayo, 80 kilometers pa. More or less. Kasi balintawak lang naman tayo. So ngayon, pabalik na tayo ng QC. Buong araw tayo nasa biyahe. Ito ang average natin yan. Nadaan tayo muna dito. Pagkatapos kumain, stopover, pahinga konti, 550. Ang average ko ngayon, nasa 5.6. Stopover tayo dito sa Caltex Mega Station Index. Okay, tingnan natin kung magbabago to. Basta ang average speed natin, 80-90. It's 22. Average tayo ng 5.3. Muna tayo sa toll gate. Tapos din tayo sa 708. Tayo sa may Paramount. Hanapin na natin yung examiner. Saan tayo pupunta ngayon? Lapit lang pala eh. Tatamarin ko lang. Ay boss, di ko na nabilang yan ha. Okay lang sir. Okay. Walang ano, iba yung pabango ng ano niya. Alright. 25. Tapos na tayo dito sa Sagip Ka Pamilya. 5.4. Average natin na ano. Okay guys, so tapos na yung biyahe. It's past 8 and ang current reading ko 5.6. Dito muna tayo mag-base. So para makuha natin yung fuel consumption, yung 100 kilometers divide natin sa 5.6, ang magiging average natin is 17.86. Hindi ako nakapagpa full tank kanina nung bumiyahe tayo. Kaya hindi ko maibigay sa inyo yung exact figure pagka nag-manual tayo, manual reading. Pero sa average ng 17.86, nandyan na yun. Kumbaga malapit na dyan yung average. Let's say 16 or make that 15 kilometers per liter. Sa biyahe natin kanina, hindi na rin masama. Especially naman tayo dumaan, walang traffic. Ang traffic lang natin kanina is bandang Muñoz na Balintawak hanggang papunta ng examiner. Suggestion lang din pala mga pro. Tapos natin bumiyahe. Pwede natin buksan yung hood para
in a way, makasingaw naman yung init ng makina. Especially after long drive. Hindi natin yung gawin. Hindi masama. Diba? So, ayun. Hindi ko muna tatapusin yung vlog natin. Kailangan ko na umuwi. Comment kayo, huwag lang yung mga harsh comments, guys. Sana like nyo yung channel ko. Marami pa tayong pwede pag-usapan. So, I got to go home, guys. See you around. Ingat kayo palagi. Bye.